Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako.
Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Boy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka na.
Pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, Colentits. Tawagin nyo na lang po akong Luisa. Isa rin po akong byuda. Tulad ng katas kahapon. Ang katas ko po ay tungkol sa anak kong panganay na si Larry. Alam niyo po na masukan ako bilang kasambahay para lang mataguyod ang aking dalawang anak. Itong si Larry ay napakataas po ng pangarap. Pero minsan may inamin po siya sa akin. Gusto niyo na bang malaman kung ano yun? Oh, gusto na. Bakit? Mamaya pa yun eh. Nagtanong-tanong ka. At dito na nga tumagas ang mga katas. Ng aking nakalipas. Nay? Nay? Uy, Nay, dito na po ako, Nay. Nay! Parang may lamok. Pagod na pagod talaga yung nanay ko. Teka, paluin ko nga yung lamok. Aray! Nay, aray mo! Pakak! Nay! Nay! Ang ingay naman ang lamok na to. Andito na po ako, Nay. Hampas nga ng tennis. Tennis to. Aray, Nay! Aray mo! Pakak! Nay! Aray ko! Nay! Lamok talagang. Nay! Oh, Uy! anak. Diyan ka na pala. Mano po, Nay. Pasensya na. Ginabi po ako kasi may tinatapos po kaming school project para, alam niyo na, graduating na po ako sa senior high. Graduating ka na pala. Ba't di ko alam? Ay, pa sa bagay kasi wala kaming senior high noon eh. Sinabi ko naman po yan sa inyo, Nay, kaso alam niyo naman po, busy rin po kayo sa Oo nga pagtatrabaho. Sakit nga ng likod ko ngayon, At anak na eh. nga, masahin nga kita, Nay. Nga anak, napaka-sweet talaga Nay. naman ang anak ko. Kahit 18 ka pa lang, napaka mapagmahal mo sa nanay mo. Nay, Sana wag kang magbago anak. Pasensya ka na. Kaya ko lang trabaho ay katulong siguro. Nay. Nahihiya ka sa mga kaklase mo. Nay, hindi ko po kayo kinakahiya, Nay. Mahal na mahal ko po kayo, Nay. Alam niyo naman yan. Tsaka, Nay, sasabihin pala ako sa inyo. Masahe mo na bago habang sinasabi mo, Nay, may jowa na po ako eh. Aray. mo naman ako, magbiro ka na sa lasing, wag lang sa bagong gising, anak. Eh, totoo po yun, Nay. Sinasabi ko lang naman po, si Sofia po yung jowa ko, Nay. Tsaka maganda siya, Nay. Ito, May jowa ka na. Opo. Anak naman, gagraduate ka pa lang eh. Nay, Anak, malayo 18 naman po ako, Nay. Okay lang, Nay. Anak, been there, done that. So, yan, Nay, English ka pa Anak. din, Nay.
punta ka pa lang, pabalik na ako. Alam ko yung edad nyo. Diyos ko, ba't ka naman nag-girlfriend? Ba't naman parang excited ka naman sa bembang? Nay, di naman yun yung habol Wow, ko, Nay. Nay! Nay, nakakahiya naman, Nay. Hindi naman po yun yung habol ko, Nay, sa Diyos ko, mga sinasabi girls. ko sa'yo, Larry. Mataas ang respeto ko, Nay. Sinasabi ko lang sa'yo, Larry. May pangarap din po kami ni Sofia. Sabi namin, mag-abroad kaming dalawa. Tapos, pag nakasettle lang kami sa ibang bansa, kukuhanin kita. Doon ka Yun ang pangarap titira. mo, anak, para Opo, sa akin. Opo, kayong dalawa ng kapatid ko. Kayong dalawa ni Paano mo Junjun. magagawa yan? May girlfriend ka na. Siyempre, uunahin mo yung girlfriend mo. Hindi po, Nay. Naintindihan naman niya. Huwag ka nang umiyak, Nay. Anak, 18 naman ako. Siya, 17. Mag-18 na rin naman. anak, baka mabuntis mo, anak Hindi yan. na, hindi mo marunong ng ganyan. Promise. Hindi ka marunong, ha? Hindi po. Hindi. Anak, tulikan na eh. Nakakahiya naman tulikan. Hindi ka marunong niya. Ikakahiya kita pag di ka marunong. Akala ko ba ayaw nyo? Tapos ngayon, Eh bakit parang OA ka sa pagde-deny eh. Hindi marunong. Tinuli ka na eh. Nay, sige na. Basta, Ipangako mo pangako ko po na Anak, tatapusin ko yung pag-aaral ko. anak, malayo-layo pa. 4 years pa. Nay, basta mag-abroad kami para sama ka namin. Ha? Nag-kiss na ba kayo? Nay, niluto na nga kita. Nay. Iingatan ka. Ay, kahit pagod po ako sa araw-araw, umabangon ako para sa 2 kong anak. Pero iba po pala yung kaba kapag nagjowa na yung mga anak mo. Wala naman na ako magawa, call and teach. Dahil hindi ko naman mabantayan. Basta, binusog ko na lang po sa pangaral. Natatakot ako. Huwag kang matakot. Akong bahala Hindi ka sa'yo. natatakot. Huwag mo matatakot. Sanay ka. Hindi ako sanay. Ba't di ka matatakot? Huwag kang mag-alala. Akong bahala si Sofia. Sige na. At least, di ba? First time natin pareha. Sige na, ako nang bahala sa'yo. Natatakot ako. Huwag kang Baka matakot. mabuntis ako. Hindi, ano lang naman, dampi-dampi lang naman yan. Bakit mo alam, Larry? Sabi ng friend ko. Dampi-dampi lang. Larry naman eh, panagutan mo ko ha. Dapat wag mo na tayo mabuntis ha. Oo, kung bahala nga. Sige. Mm. Makalipas ang 4 na buwan, graduation na po na ni Larry sa senior high. Sobrang saya ko, call and teach ka. Congratulations, Batch 2023. Mabuhay kayo! O bakit ka malungkot anak, graduation mo? Hindi ko po nakikita si Sofia, May.
Nasaan ba siya? Sabi niya kasi pupunta siya hindi, Oo nga, graduation mo Baka hindi pinayagan ng mama niya. Hayaan mo hindi na. nagpaalam po ko sa magulang niya na attend. Baka nagbago ang isip. Hindi, kasi gusto kong makilala niyo po siya Kaya, sana makarating siya. Ay, pero ma, salamat po ha. Katapos din ako. Oo nga Dahil sa- natutuwa ako. Pero wala kang honors. Wala po Anong nangyari? Di bale, ang Hindi rin mahalaga naman kayo honor nung Oo, nag-aaral kayo ang mahalaga, wag mo nang ibalik sa akin. Ang mahalaga, nakagraduate ka. Opo. Sana makilala ko si Sofia. Opo, pakilala po kita mamaya po. Sige. Nay, ito po pala si Sofia. Ay. Ayan, buti nakahabol ka. Hello po, mano po, nanay. Ay, kaawaan ka ng Diyos. Ate, Bakit di ka umabot sa ceremony? Ano po, masama po kasi yung pakiramdam ko. May lagnat ka ba? Patingin nga. May lagnat ka nga. Sana hindi mo na pinilit. Baka mabinat ka niyan. Ayaw mo't ihatid ka na ni Larry. Okay lang sa akin, ako na lang mag-isa uuwi. Okay lang yun, Nay. Hindi po, okay lang po. Kain muna po tayo. Okay ka lang. Masama ba ang pakiramdam mo? Iuwi mo na yan, Larry. Huwag na tayo kumain. Larry, Gusto samahan niya mo ko kumain. sa CR. Sige, samahan mo. Nay, samahan ko muna saglit sa CR, Nay, ha? Sige. Diyos ko, iba ang kutob ko. Ano ba? Ano bang gagawin ko? Iba ang kutob ko. Yun din ba ang kutob nyo? Aray mo, pakak. Larry, may sasabihin ako sa'yo. Ano yun? Paano natin sasabihin sa mama mo na buntis ako? Ano? Bakit ka umiiyak? Iha, sige na't pahatid na kita kay Larry. Sige lang, ako magbibiyahe na lang pa uwi. Nay, may sasabihin kami sa iyo, Nay. Isasabihin po kami sa inyo. Buntis po siya, Nay. Buntis po si Sofia, Nay. At tawad po. Hindi, Diyos ko, yan ang ba ang sinasabi ko? Diyos ko, Larry ka! Larry ka! hindi naman po namin Umuwi na sinasadya. tayo. Ano? Hindi ko po sinasadya, Nay. Sabi mo hindi ka marunong. Ano hindi sinasadya doon? Napapikit kasi ako. Sabi kasi, bahala na. Umuwi na tayo, doon tayo sa bahay mag-usap. Doon tayo sa bahay. Sorry po. Hindi ko rin po alam paano po sasabihin sa magulang ko. Baka patigilin po ako sa pag-aaral. Natural papatigilin ka, buntis ka. Hindi pwede yun. Larry, kala ko ba wala ka, hindi mo alam yon. Ikaw talaga na bata ka. Pagkapilyo mo. Hirap na hirap ako magkatulong, nagpapaalila ako sa iba. Tapos ito isusukli mo sa akin, sinasabi ko na nga ba, Larry? Hindi pa man natatapos ang araw ng graduation mo, ito na ang balita. Paano ka magka-college niyan? Matutulad ka rin sa akin. Isang kahig, isang tuka.
Yan ba ang gusto mo? Patawad po, Nay. May magagawa pa ba ako? Hindi na talaga ako matutulog. Dahil kargo ko din yung anak mo. Nay. Yan ba ang gusto niyo? Diyos ko, hindi niyo naman... Hindi na nga kayo nakatulong, nagdagdag pa kayo. Diyos ko, gagawin ko. Patawarin mo ko, Nay. Babawi Ano ako, pa nga Nay. ba? Ano ba, Awi, ang gagawin mo? Wala ka pang alam gawin. Nambuntis ka pa. Ano na nga ba? Nay, babawi ako na yun. Hanggat kaya ko na babawi ako. Hindi ko sila pwede. Ihatid mo na yan. Ayoko muna kayong makausap. Ihatid mo muna yan pauwi. Ihatid mo na yan. Diyos ko, sobrang sama ng loob ko. Diyos ko, dyan na kayo. Ihatid mo na yung batang yan sa kanila. Sorry, Nay. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana, pahinga mo. Metro's number one. Love Radio. Basic! Good morning! Walang ano po. Facebook. Ay, namatay. Anyway, thank you. Good morning, good morning. Welcome to Sabi ng Friend Ko. Salamat kay Nanay Luisa sa iyong kwento. Daddy O, ayan. Pengin muna nung... Daddy O, may nakalabas lang na yes sa screen ko. Hindi naka-full, Hindi naka-full... Ayun. Ayun. Call. Ayan. I-full mo na. Tanggalin mo na. Ayan. At yan nga po ang ating kwentong Pel Pilsen. Alam niyo yung mga kwentuhan na nagsisimula lang sa isang bote tapos hindi nyo na pala namalayan yung oras. Samahan mo pa ng malamig na San Miguel Pel Pilsen. Tchudit! San Miguel Pel Pilsen. Yung gamit yung effects. Yan. Ang classic, di ba? Kaya ayain na po ulit ang birkada at sabay-sabay na mag-throwback kasama ang nag-iisang true global Filipino beer. Noon hanggang ngayon, San Miguel Pel Pilsen pa rin. Good morning. Kape. Serenity, Joey, mas maganda pala manood kaysa makinig lang. O, sabi ko sa iyo eh. Bugsan mo. Francis from Taiwan, hello and good morning. And again, Nanay Luisa, thank you sa story. Umiiyak daw siya, narinig niya kasi nag-flashback yung memories. Ay, matagal na ba yan? So, may apo na siya na May malaki apo na na. siya. Dati pa yan. Hindi yan fresh. Ilang taon na yung apo mo? Nay? Ilan taon na yung apo mo ngayon? And also, anong update sa anak mo na? Nagtatrabaho na ba? Nag-work sa isang mall. Siyempre, hindi na nakapag-college kasi kailangan na magtrabaho. Oo nga eh. Yung babae, yung nanay, gala. Update mo nga, te. Alaga. Good morning po. First time ko manood na aliw po ako. Thank you, Bing Naval. Wala, good morning. Siyempre, pumaya tayo dahil sa Kada Clinic. Thank you, Doc Jane. Yan. Nagkakapisngi ka na nga ulit, Kule. Hmm? Nagkakapisngi ka na ulit. Mali ko. Yung kung masyadong ganun. Maintain lang ako sa ano. Kenta. Morning from Japan. Maricar from Singapore. Hello sa inyo dyan. Nakakamiss naman. Singapore. Si ano dyan? Paring Jet. Sawadee ka.
Tigas Tito, good morning sa imo. Sa Black Up lang to, Kol, no? Wala sa Blue. Meron din pala. Diana, good morning. Okay. Thank you, Dario. Zaldi Castillo. Ayun. So, ano nang update, Nasaan na si Adelina? Ayan. Dami mo namang account. Yung isa mong anak, Mama Lina. Wala, nag-aaral pa yung isa. Ilang taon? Wala naman boyfriend. Lalaki din yun eh. Lalaki. Walang girlfriend. Dapat wala Huwag nagaya sa kuya niya. Shoutout sa Galawgaw. Pasensya, medyo may ano lang internet natin. April yan, shoutout Altarejos and Solodin family. Si Toto Imok from Iloilo. Aling Iloilo. Si 4 months. So bago nga lang, Col. 4 months na ang anak. Bago lang Bago pala. lang. Bago lang pala. Hindi matagal nangyari. Good morning sa inyo. Diyan ka talaga Si nag-reply, Rodel, ha? grade 11. So, 18 years pa rin yung lalaki. So, bago nga lang. Hindi matagal. So yun, saklap. Kailangan mahirap. Kailangan, hindi mo naman masundan yung anak mo no? Hindi mo naman mabantayan. Si RK Ken Music! RK Ken Music! Morning call! Kapikol. Yabin. Pentex, good morning. Vanderlipe and Jack. Rosalie Manalili from Pampanga, thank you. Happy birthday, Tita Max, may pinapag-greet si Tigas Tito. Ayan. Lodi ka daw niyan si Happy last birthday, Kenneth Ando. Message ba daw kay Kenneth, Tita Max? Your birthday, Kenneth! Ay, salamat. Walang ano. Okay. Alay mo makapag-aral ulit. Di natin masabi. Pwede naman. Pwede pa naman mag-aral ulit. Pero siyempre, Kaya lang pag nag-college na, yung matrikula na kasi oo, sa bata na lang eh. mapunta na. Di ba? Ano na yan? Ano bang option ko? Bibigay ko ba para sa gatas ng anak ko? Mag-aaral pa ako? Siyempre, bilang tatay, instinct mo, nahin mo yung anak eh. Good morning. Ay, ano yun? Si Uncle Ryan Tusalim. Sino yun, Col? Pa-shout out mo. Morning. 31st anniversary kay Tatay Noli Manalili. Sabi na Rosalie from Shaky Shopwise Sukat. Hello. Hello sa inyo. So, Brainy, good morning. Morning. Jerry, good morning. Hello kay Nizam Udin Palalab. Morning si Nizam from Dubai. Uy, ingat kayo dyan sa Dubai ha. Kumusta kayo Ano dyan? update? Update na po. Kumusta kayo dyan? Ano update? Ah, Like, anong ginagawa ng bansa para sa inyo? kasi may iba gusto nang ma-repatriate, gusto nang umuwi. Yung iba naman, parang may nag-trending na isa gustong pumunta ng Dubai, hindi nga siya makalipad kasi nga 'di ba, sira yung close yung airport. Parang nagmamaoy daw sa airport. Check natin yun later. Si Nativity. Good morning. Ilan to? 40 ano ka ba ngayon? 44? Mama Lina? Mag-send din kayo ng stories nyo po. Basahin namin yan.
Raymond Canton, good morning. Noel Bacosa. From Uy, parang si ano yan Eman Bacosa Pacquiao Shout out from Toronto, Canada, Castillejo Zambales. Morning. Hello. O, ingat ka, June Raymond. at Wilson sa Pangasinan. Hello sa inyo dyan. Mangan. Buksan mo, papasukin. Mangan? Anong mangan? Kain? Kakain ba? Salamat po. Anyway, salamat Nanay Luisa sa story mo. So, send nyo lang po sa Uncle Dugol or Anya Chinita. Correct. Meron kayong gusto ipadrama. Anything. Family, story, friendship. Love life lalo. April yan, mga OFW yung apektado sa gera. Keep safe po all. Oo nga. Keep safe po tayo lahat. Shout out ng taga Cavite. Woo! Sabi ni RK Kent. Kasama rin si Tita Max. RK Kent. Oo. Yan. Si RK Kent gumawa noon, Tita Max. At ito yung bagong latest niya. Di ba, Kol? Remix lang yata to, Kol, eh. Oh, remix yata. Tita Jonah Jacinto, good morning. Oo nga eh. Nawalan kami ng net. Pero nakabalik naman. Yeah, from Taiwan. Hello po. Ariel ng Canada. Mga ka-work sa North Fairview High School. Sabi ng Col Ryan Tusalim. Morning, mga teachers natin dyan. Shout out sa inyo, mga teachers. Steve, hello po. Ang gulo ng mundo ngayon, maglolo na lang. Ay, ang bastos mo, Steve! Actually, sabi ko nga sa inyo, gawin nyo na yung gusto nyong gawin eh. Diba? Kung halimbawa matatarget. Actually, kahit di naman gera, hindi mo alam kung bukas andito ka pa sa Earth. So, gawin nyo na yung gusto nyo. Good morning. Remix Thank yan, you, pero yan Jem. ang pumutok. Oo nga, Col, eh. Ayan, patawarin mo na ako, Col. Kaya ito rin ang pinlay ko, Col, eh. Uy, si MJDC. Actually, katatapos lang. Uy, kabastos. To. Uy! Magsalsa. Mga Jonah, good morning. Mga taga-Dagupan, Pangasinan, hello sa inyo diha. Sarap ng bangos nyo dyan. Thank you. Saan? Sa Dagupan. Dagupan. Dan Ainera from Saudi. Good morning. Talagang mainit din yung lugar nyo, no? Nung pumunta kami din dati, init niya. Ano ba yon? Nasa shore ba ng dagat? Malapit siya. Kaya sa- mainit. Kasi marami pala isdaan. Kaya may mga Oo. bangos. Yung hangin galing dagat. Pero sarap ng bangos dun. Legit talaga. Anong pinagkaiba sa bangus? Sa boneless bangus natin? Anong pagkakagawa? Anong dish yung ng bangus? Ang nakain ko dun yung ano eh. Prito, ganyan? Hindi. Sinigang. Sinigang. Sarap ng sinigang nila dun. Pero nakaano na siya, daing type na boneless. Oo. Sarap ng boneless. Gusto ko Tapos- relleno pag handa. Yun. Tsaka yung bangus na naka-daing na tas may ano, parang may May mga, oo. Sarap. yung Baked? inihaw, baked. Ayan, parang baked bangus. Uy! Uy, seedless bangus. Galing. Galing talaga ni Gastito. Joanne Saire, good morning. Boards from Mindanao. Mga taga Mindanao boards, may buntag din yung tanan diyan. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Amping Hawak mo tanan. ang bitaw mo ang gabi. Ayun. Shoutout sa mga may teenagers na anak. Mas maganda po sa Dagupan kasi galing sa alat pati yung daing. Sarap kasi ang bangustis paghalo yung tubig. Yung alat at tabang. Hindi ko pa alam. Hindi ko alam kung may nakain na ako na ganun. Kumpara dun sa Basta sa akin mahalaga fresh. Yung bangus kasi malalaman mo kung fresh o hindi eh. Pag sa unang kagat, mabaho agad. mas Parang pepe. kargado. Ay! Pagkagat. Parang kargado ng lansa pag sa tabang lang lahat eh. Ha? Parang? Malansa pag ano. Sa pagtaba. Iba yung lasa ng parang matabang yung isda. Ah. Kasi nga matabang yung tubig niya.
Pero pag nandun siya sa halo, yan. Alala ko nung araw, pag nag-isda kayo, mahirap lang kayo kasi mura yung isda dati. Ngayon, mas mahal pa sa manok eh, no? Oo. Mas mura pa yung manok sa bangus eh. Bibili ka ng ano. Isang piraso lang yung 1 kilo na, no? Nakabili ako ng ano, ano ba? Nagsabaw ako nagluto ako ng ano guys, malasugi guys. Malasugi. Oo, malasugi. Yung Blue Marlin. Oo. Pero nakahiwa Okay, na siya. maniwala na sana. Maniwala, may ganun. Ano na, pato? Hindi. Ano yan, nakaslice na siya. Then, sinabawan ko, nilagyan ko ng malunggay. Mga, magkano nabili ko nun? Kalahating kilo. Ayan, mga 250. Okay na yun. Mahal pa din, no? Pero, from Jordan, si Jack. Oh, hindi ba kayo nadamay dyan sa Jordan? Jack Robertson. Ano Ingat yan? kayo. 1 o 11? Joke lang. Galaw ka. Jordan 1, Jordan 11. Uy, yan si Papa Jake. Oh, nabanhaw. Ano daw yun? Huwag kayo mag-alala. Ihuhuli tayo, bombahin. Hoy! Yung mga kurakot muna daw. Sana kung pwede matarget yun. Diba? Damay pa rin tayo. Di ba? Dapat sila lang. Oh, from Dubai din nanonood. Salamat Mama sa Kim inyo. Lorraine, long time no see ah. Di ka na nagpapabati sa Village Pantry. Oo nga. Kumusta ka na dyan? Siguro nang lalalaki ka. Galaw Okay ka. lang sa akin. Galaw ka, kusintidor! Basta ako taga-bili ng isda. Yung nene at nanay ang tagaluto kung ano yung gusto ko. Anong isdang binibili mo usually? Hindi, si nanay, bangus, yan. Galunggong, gusto ko yung pinangat na galunggong. Angat ng Prit- galunggong? Mm-mm. Pangat sa sampalok, so maasim. Sarap. Mas gusto kong galunggong pag pinirito. Tapos, hindi kami Kalamansi, sili niya. tapos, sarsyado. Alam mo ba yung sarsyado? May itlog? Kamatis, full of kamatis na isda. Piprito mo muna yung isda, tapos lagyan mo ng maraming kamatis. Sarap yan, sarsyado. Lalagyan mo Kamatis. Gusto ko din ng, Tilapia daw na sarsyado. Yan, sarap ayan, yan. oo. Marunong si Atilin yan. Alam mo ba pag Sarap. screen Mahal ba si yung tilapia? Mahal ba yung kamatis ngayon? Mura. Mura. Kabili ako 1/4, 10 piso. Ay, mura nga. Eh pag uwi ko, ang dami palang kamatis sa bahay. Bumili pa ako. From Tuguegarao, good morning. Ano Salamat pa ba? Paborito ko. Sa bangus prito, tapos yung taba, crunchy. Sobrang... mantika yung taba. Gutom ka na Tapos, ano pa ba? Pritong itlog sa everyday. Ang saya ko. Basta may pritong yan. itlog. Anong prito? Ano? Kahit ano lang. Basta pritong Sunny itlog. side up? Hindi. Scramble. Hindi ako masyado sa sunny side up. Hindi ko na-appreciate na hindi sila haluin. Oy, Ryan Tusalim, Gusto ko ano yung aalugin. comment ko? Ay! Lato-lato yan, galaw ka! Tapos bumili ako ng 2 salmon, parang, 500. 2 ganun. Ay, hindi. Parang 1K. 2 ganun. Grabe, no? Mahal, mahal. Pero kasi 1K mo nga ngayon, puta ka sa palengke. nakakabusog naman kasi. Yung isa, hindi mo naman maubos. Escabeche. Gusto mo talaga ng mga kabet, no? Brando. Galaw-gaw! Mama Glory, patikim naman nun, homemade fish balls. Ang galing, ah. Uncle Christian from Palawan. Hello sa imo diha. Hello sa inyo sa Palawan. Homemade fish balls? Oo. And daw, yung bangus daw, ang galing. At least hindi siya harina. O yan ang sarap daw ng itlog, sabi ni Papa Jake. Itlog. Pinipitik mo na bago kainin. Ako dinidilaan ko muna bago ko kainin. Galaw-gaw! Binabasa ko muna. Uy, galaw-gaw, galaw-gaw. Oo, ako. Lagi sinasabi ko sa nanay ko, Nay, pag day off ko, pritong itlog pag gising ko, ha. Shout out from New Bilibid Prison. Sana makasama na namin kayo. Busy kami, Brad. Busy pa kami, Brad. Shout out dyan. Sana makapunta kami dyan. Tapos di na kami makawala. Uy, simba ko!
Kalaugaw! Thank you, everyone. See you tomorrow. Salamat. Bye-bye. Hi, Kim. Thank you, Uncle Ryan. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige.
isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito. Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito.
Alam mo yung allergies ng Tamax mo? Oo. So, dito kita babarilin. Sa gitna. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yun totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo?
18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So, sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories.
As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun pagpapalat na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay may-ari. Baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Akin lamang titikman dahil pero may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Ikagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi.
Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. ay pambura. Grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. At sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kayo. ulitin. Ang kasagutan ng Oo-Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad, patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Mag- Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot. May balot. Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok.
Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Metro's #1 Love Radio. Basic! Tanya Chinita ang Dagol. Sino? Ako? Isang magandang araw sa inyong lahat at Araw! welcome sa isa na namang edisyon ng Sino? Ako. Labis na naggalit ang pamilya ng isang estudyante sa Tagkawayan, Quezon matapos gawing content sa social media ng isang embalsamador ang proseso ng pag-aayos sa bangkay. Ang sensitibong video ay umani na batikos dahil sa paglapastangan sa patay at kawalan ng respeto kung saan natuklasan na hindi lisensyado ang nasabing embalsamador. Bukod sa walang pahintulot ang content, nakita pa ang buong katawan at mukha ng dalaga. Kinumpronta ng pamilya ang embalsamador na umamin sa kanyang ginawa. Nag-deactivate na siya sa social media pero hindi napigilan ang pagkalat ng video. Nag-iimbestiga na rin ang kapulisan matapos magsumbong ang pamilya at hinahanap na ngayon ang embalsamador. Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic na basic yan, Tita Max. Ay, inis ako sa embalsamador na yan. Ay, ako yung sisip-sipin Bawal ko yan eh. Pero nasa ano yan, nasa kanilang protocol yan, protocol. Oo. Bawal Huwag talaga. gawing content. Pero, natutuwa ako sa mga content creators na embalsamador. Pero meron, di ba? Yes. At saka may mga podcast na ini-invite din sila. Sige, isusunod ko yan sa Tita Max podcast. Yan, maganda yan. Embalsamador. Hindi nila iko-content, ipapakwento ko sa kanila. Kung paano. Kasi, tsaka, di ba sila takot? Oo, dumaan ba sila sa pagiging takot? Paanong training, mga ganun. Correct. Ano bang Kasi- course para dyan? O okay ba na business yan? Ganon. Kumbaga, halimbawa, may mga ex kayo. Tapos, syempre, wini-wish nyo, mategi yung ex nyo, no? Pag-aaralan ko agad, ano bang unang hihiwain ko dito sa ex niya? Basic. Iwain mo yung alam Oo. Halimbawa, sige po, ibebenta ko sa kanya yung hotdog. Kalaw ka. Pero maliit po. Paano ka nakatagal dito? Uy, Bina sausage lang pala. Ang social, Vienna sausage. Pero bawal talaga Bawal, po yan. protocol. So yung mga nagko-content na mga embalsamador, hindi naman nila pinapakita, di ba? Tsaka I think na humihingi rin sila ng permiso Oo. sa fan. Pero hindi nila pinapakita. Parang ginagawa lang nila itong proseso. Pero ang sa kanya kasi, hindi siya licensed. At the same time, yun, nakita yung mukha, nakita yung katawan. So talagang Mali. Mali. Kahit sa ang angulo, mali. Oo. Maling-mali. What if? Sa iyo kaya gawin yun. Oo, pamilya mo yun. Membro ng pamilya. Huwag naman sana. Di ba? Parang mababastos ka talaga na imbes magluluksa ka, magagalit ka talaga. Oo. Halimbawa, scandal mo yung kumalat.
Okay lang. Bigyan niya akong kita. Basic! Oye. Oye. Kaya mag-ingat talaga. Sa vlogger. Hindi, sa embalsamador. Bakit? Pakahiwain ka niya. Ng embalsamador. Ng vlogger. For the content Hiwain niya ako ng vlogger. For the content. Content ng vlogger. Ng embalsamador. Oh. Hindi yan takot sa patayan? Hindi takot sa patay. Yung embalsamador. Yung vlogger. Sabi niya, hi Takot- guys. Sabi ng vlogger. Sabi ng patay. Sabi ng vlogger. Sabi ng patay. Ano? Wala pumapasok sa isip. Bakit sino ba pumapasok sa isip mo? Patay na patay ako. Sa vlogger? Sa ano? Kanino? Sa embalsamador. Sa embalsamador. Igis mo yan, igis mo yan. Yung embalsamador. Wag naman. Mga guys, maniwala na sana ako guys. Sabi ng embalsamador. Sabi ng patay. Buhay pa yan! Yung embalsamador. Yung patay. Pumunta sa birthday. Yung embalsamador. Yung patay. Pinaglamayan eh. Oh, yung patay? Yung embalsamador. Oh, ang ganda ng camera niya. Nung vlogger? Yung patay. Oh, ang ganda ng barong. Nung patay? Yung embalsamador. Ano, naturo ka na turo? Ay. Sino tinuturo mo? Yung embalsamador? Yung patay. Direct Phil, good morning! And abangan mamaya dahil magkano siya ng winner sa ating... Love knows no boundaries! Yes, Tutok standby lang po sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang